Hello guys, good evening sa lahat. Dito po ako ngayon sa sa area ng Mlang North Cotabato sa bayan po namin. Guys, nagkaroon po ng lindol, siguro mahigit sa 6.7 na lindol na doon sa Pulumulok South Cotabato. But apektado po kami ngayon dito, guys. So dito kami sa isang matayog na building dito sa amin. Mas maraming pong tao na apektuhan ngayon because nga dahil doon sa lindol. Nagsilabasan lahat ng mga pasyente dito ngayon sa sa lugar namin kasi nga ang lakas po talaga ng lindol, guys. Sobrang lakas po. So ito, marami ng fire volunteers na nandito ngayon in case kung ano man ang mangyari. Nagsilabasan lahat ng mga pasyente na sa apat na palapag ng building dito sa amin. So guys, update ko lang kayo mamaya. Napakalakas, nakakatakot guys, nakakatakot sobra. Grabe. Mga patient guys, kawawa sila, nakalabas na grabe, medyo madilim lang pero kawawa yung mga pasyente dito, guys. Grabe, silabasan po sila lahat kasi na nga sa 5 na sa 5 palapag nito. Grabe guys, lahat nagkagulo nights because nga doon sa lindol. Mga pasyente na hindi lang medyo makikita, ayan, inaano nila, kawawa mga pasyente guys, nandito na sa labas. Yan, ito yung building, tingnan nyo guys, kawawa. Buti alerto din naman yung mga nurses dito sa lugar namin. Hindi naman hindi naman nila pinababayaan yung mga pasyente. Dito pa rin sila to rescue them, guys. Mga swero doon, dami ayan, isa, dalawa, tatlo. Ite, mga pasyente yan sila lahat. So at least hindi nila pinabayaan yung mga pasyente, ganun pa din sila, tumutulong on pa rin sila, on action pa din sila, guys. Sobra kasing lakas. According sa earthquake is 6.7 na magnitude na lindol yung tumama sa Pulumulok South Cotabato. So naapektuhan kami dito sa sa bayan ng Mlang, dito po mismo sa amin. Tulong-tulong ng lahat. May mga fire volunteers na nandito ngayon. May mga fire doon. Kasi chine-check nila yung building kung anong nangyari sa buildings. So ayun nga. Grabe ang dami ng tao. So guys, salamat sa panonood nyo, ha. Salamat. Transfer daw sila tumamaya sa gymnasium dahil dun sa malakas na lindol, na ulan na din sa mababay.